Hello everybody, this is Desiree and welcome to another episode of our Macau 2024 series. For today's video, we'll be going to Ama Temple and the Maritime Museum. Let's go! Good morning! So it's our first full day today. Actually, nagising ako ng 5, which is really weird kasi alauna na ako nakatulog. So that's like less than 4 hours of sleep. Try kong matulog pa ulit pero hindi na makatulog. So what I'll probably do is just kain ako ng breakfast dito. Kakainin ko yung cup noodles tsaka yung natira ko na rice kagabi. I don't know if magnanap pa ba ako bago ako maligo and umalis. Let's see. Kasi, I feel okay. Pero kasi baka mamaya mawalan ako ng energy kasi walang masyadong tulog. Pero yun nga, for our first day today, plan ko is to go to the museums. Pero let's see muna kung ano yung mapaplano ko. Okay guys, so let me just cut the video a bit. So usually kapag nagta-travel ako or kung may kasama ako nagta-travel, I usually do an itinerary. So either sa Google Sheet or sa Excel. Kasi doon namin pwedeng i-plot out kung ano yung mga places na gusto namin makita or experiences na gusto namin na gawin. So for this trip, I also started doing an itinerary. Kaya lang, when I checked the weather for that week na pupunta ako, so this was June 16 up to the 20th, and that week, nakalagay doon, puro thunderstorm. And madami kasi na mga tourist spot is nasa labas. So, hindi ako makagawa ng detailed na itinerary. Kasi nga, hindi ko naman alam yung magiging weather nung pagpunta ko doon. Kasi nga yung forecast is just a forecast. So, I won't really know until I'm there. Kaya naman, ang ginawa ko na lang is I have these places that I wanna go to. And then, depende sa magiging panahon ng araw na yun, yung kung saan ako pupunta. So, that's what I did for this trip. Kaya kung mapapansin nyo, medyo may bahala na attitude ako for this trip kasi, yun nga, I relied on the weather and kung ano yung mga malapit, ano yung mga malayo, ano yung mga nakasara, ano yung mga nakabukas, yung mga ganon. So, that's it. Just a quick disclaimer. Alright, back to the video. Okay, so ito pala yung ramen. Ganyan siya, parang vermicelli, yung style ng noodles. And then, meron siyang 1, 2, 3, 4 na packets. Ang galing mo. Ayun. So, let's try kung ano magiging lasa nito. So guys, share ko lang. Ito yung binili ko kagabi. Trinay ko na siya kagabi and nagustuhan ko siya. So may mga pockets na ganito. Na 1, 2, 3, 4. 6 pockets ng ganito dun sa isang ganito. And again, this is my first time tasting this. According sa internet, popular daw to sa Asia. So it's made from konjac. Hindi ko alam pronunciation. Pero it's a vegetable, root vegetable. Tapos, ganito yung itsura niya. Ayan. So, ganyan siya yung loob niya. I don't know kung kita. Pero, yun yan. Para siyang mini snack. Ang anghang niya, maanghang siya or medyo mababa kasi yung tolerance ko sa spicy, sa mga wanghang. So, naanghangan ako sa kanya. Pero masarap. Nung una nga akala ko, parang parang octopus or squid, ganun. Pero hindi, vegetable pala siya. Sarap. Ang flavor nito is hot and sour. And perfect siya sa akin. Yung last I mean. So, ito na yung noodles natin. It's not very appetizing. But, let's see.
Ano nyo yung walls dito, medyo thin siya. Narinig ko yung mga kapitbahay minsan, kapit room. Ayan. Oh. Okay nga. Ay, feeling ko, hindi oil pa yun. Dapat pala bumili ang milk. Anyway, let's eat. Okay. Okay. Naluto naman. Sarap. I like the flavor. I guess okay, mas okay na yung level ng water sa akin. Hello guys, so it's officially our first day here in Macau. Hindi ako nakatulog kanina actually. Ulit. After eating. Medyo humilata lang ako ng konti. It's already 11 something, nearly lunch na, nearly 12. So lalabas na ako. And una ko muna pupuntahan is yung Senado Square kasi around 5 minutes walk lang from the hotel. And from there, let's see kung saan tayo dadalhin ng mga paa natin. Okay, see ya! Hi guys! So hindi ko na video dun sa Macau pero nakabili ako ng Macau Pass sa 7-Eleven. And ganito siya nung binili ko. Nakalagay siya sa ganito. And ito yung itsura niya. Okay. So, nabili ko to for 130 Macanese Pataka. Yung 30 Macanese Pataka doon, that is for the card itself and yung service fee nito. And then, yung 100 Macanese Pataka na natira is consumable mo na siya for your trip. Parang pamasahe mo na. So, 100 Macanese Pataka is around 700 pesos. And yung entire stay ko doon, hindi ko na siya na-reload. Saktong-sakto, I think, yung natira na lang dito is maybe around 6. Isang ride na lang yung natira dito nung chinek ko nung yung last na bus ko. And yun nga, if kung kunwari man na kung kunwari na paubos mo na siya and kailangan mo pa, pwede mo namang ipa-reload sa 7-Eleven or any other convenience stores. And I think sa LRT din na station, pwede mo siyang ipa-reload. So, yun lang. Back to the video. So, yan yung Amma is it Amma temple. Yan siya. And may paakyat sa taas. And ito yung square. Ang lawak, no? So, according dun sa nabasa ko, ang init ngayon, grabe. According dun sa nabasa ko dun, yun nga, itong temple na to, andito na to, bago pa dumating yung mga Portuguese. So, hindi ko lang kung 14th or 16th century. I'll check it out and ilalagay ko na lang sa screen. So, yun nga, nung lumapag yung mga Portuguese, tinanong nila kung ano daw yung lugar na to. And sabi nila, ang sagot nila is Magok or Amagok. Feeling ko gano'n yung pronunciation. Hindi ko alam kung tama. Pero gano'n. Which meant, the Pavilion of Mother. Gano'n.
So, ito yung temple na yun. And from that, yung doon nakuha yung Macau. So, yung temple na pala to is for yung mga seafarers dati. Kung kunwari gusto nilang yun nga, mag-pray, dito sila pupunta. I think kung kunwari hindi ko naman nagpa-practice ng religion na to, so Buddhism, Taoism, Confucianism, ganon, baka hindi mo siya ganon ma-appreciate. But if you are practicing this religion, or if you're interested in history or just mga pang culture ba ganyan, then definitely keep this in your itinerary. Pero kung hindi at gahol ka sa oras, no, tapos hindi naman ito yung hilig mo, you can skip it naman kasi maliit lang naman siya. If you've been to sa mga ibang mga temples dyan sa atin, parang gano'n lang din, mga bell church, gano'n, parang gano'n yung feels niya. Although, ang interesting lang kasi nga na sobrang tagal niya na, tapos hanggang ngayon nandito pa rin siya. So, next na pupuntahan natin is there. So, right across the Amma Temple is the Museo Maritimo or Maritime Museum. So, dyan ako pupunta next. Kasi gusto ko ng aircon. Sana aircon sa loob. Ang init. Andito na tayo sa loob ng Maritime Museum, and as you've seen earlier, nasa may tabi lang to ng Amma Temple. And sabi ko nga kanina, itong area na to, dito unang dumaong yung mga Portuguese nung unang pumunta sila dito. So I think it's very appropriate na dito din nila tinayo itong Maritime Museum. So yung exhibit nila dito, as you can guess from the name of the museum, is all about the ocean. So it's all about yung connection ng Macau to the sea, ano yung mga iba't ibang gamit nila noon hanggang ngayon sa pag-fish, pagsisail, iba't ibang kind of technology ng paggawa ng mga ship, again from noon hanggang ngayon. A bit of maritime history, hindi lang dito sa Macau pero in general. Honestly, maritime history isn't something that interests me. The only ships that I know are of course the Titanic, Thousand Sunny from One Piece, and of course yung Going Merry, which I know is a caravel. But despite my so-called lack of interest, I still enjoyed my visit sa Maritime Museum, especially seeing yung history ng mga sailing ship. Nakakamanghalang na nagawa ng mga tao dati na gumawa ng mga ganitong klaseng mga ship, mga barko, na walang assistance ng modern technology. Tsaka lastly, libre lang naman to. So, bakit pa ako magreklamo, diba? So yes, this is free admission and they're open from 10 a.m. to 6 p.m. Although, sarado sila every Tuesday. Galing. Meron silang yung ganito. Then you can choose if it's English or anong lingwahe. Galing. So awesome. I'm listening to the audio. Ang galing oh. So ito yung parang painting of how they think the temple looked in the 19th century. Ang galing. Ito pala. Yan. Pipindot niya mga constellation. And then sa taas mo makikita. So ito yung Sagittarius. Ito ba? Yan. Sagittarius is Libra. Libra. So, dito na ako sa labas ng museum.
dito ako lumabas. Pwede din naman tayo lumabas doon. By the way, so guys, libre pa na yung museum. Masaya naman siya. Informative. So yun, kung kunwaring nandito naman na kayo pupunta naman na kayo sa temple, why not, take a few minutes to check out inside it. And if you're not interested, kung hindi nyo bet kunwari, then you can just move on na lang, diba? Alam niyo guys, sa sobrang init, gusto ko nang lumusong dito. Like, so cool. Water. And that is it for this video. Thank you so much for watching. Again, if you like this video, then please like and subscribe, and don't forget to hit that notification bell so you'd get notified once I upload the next part of this Macau 2024 series. Thank you and see ya!